Pila ka semana matapos nga ginpapanaugan ini sang dismissal order sang Office of the Ombudsman, may kangtanan sa mga kaso in file tungod sa pagpasara sang isla sang Boracay. Liwat nga nagdaog bilang alkalde sang Banwa sang Malay, Aklan, si Mayor-elect Ciceron Kawaling. Natagaan sa kayunan si Kawaling nga makapapili sa gihapon sang Commission on Elections. Hapisar na dismiss na bangod sa pending sini nga motion for reconsideration sa desisyon sang Ombudsman. Nakakuha sang 16,277 votes si Kawaling batok sa kasumpong sini nga si Anay Mayor John Yap nga may 12,620 votes. Daog man ang running mate sini ni Kawaling nga si Fromy Bautista. Makakopod natin subong live sa telepono si Malay Aklan re-elected Mayor Ciceron Kawaling. Mayor, mayad nga hapon simo. Mayad nga hapon man sa inyong tanandra, no? Sa Iloilo. Mayor, anong pamatyagan kay gintagaan ikaw sa fresh mandate sang imo constituents nga magserbisyo bilang mayor liwat sang Malay Aklan? Well, in-expect naman natin yan dahil nagkaroon tayo ng sympathy vote. Doon nga sa nangyari sa akin nung ako'y ma-suspende and then sunod na yung dismissal which is nasa hindi naman final decision yun. Kasi kailangan pa nating mag-motion for reconsideration at saka tuloy yung kaso doon sa dismissal order na yon. So sa ngayon is hindi lang yon, meron pa akong pinail sa akin ng dating mayor ng disqualification charges sa COMELEC na i-disqualify raw ako. So ano na yun talagang ano na nila. It appears, Mayor, na it's been a challenging year. Maraming test para sa'yo. Pero what do you get from all of this? How do you approach this year, the past year, because of what happened in Boracay and this new fresh mandate for you? Anong approach mo and looking forward to serving your constituents? Yeah, sabi ko nga sa mga constituent ko, relax lang tayo. Huwag tayong mag-panic o huwag tayong mag-demonstrar, huwag tayong mag-rally about this, So, ang sa atin lang is, kailangan hayaan natin ang korte na magdesisyon. Let the court to decide, no? At saka natin sa tamang proseso, hindi sa, no? So, sa ngayon, of course, inaano nga ng mga kung anong unang gagawin ko pag upo ko. So, natural lang na ipapatawag ko ang lahat ng government agencies, especially the national government, the provincial government, the local government, lahat ng para pag-usapan kung ano ang kailangang gawin natin para manumbalik o gumanda ang isla ng Boracay. No? Sa bagay sa ngayon, medyo okay na because of medyo na-solve natin yung dahil kumilos yung Chiesa, kumilos yung dalawang utility sa atin sa isla ng Boracay para magkaroon ng solusyon, no? Ang mga problemang hinaharap namin, no? So natural lang na ayusin natin at natural lang na haharapin natin kung ano man ang kailangang harapin para sa ikagaganda ng turismo or ikakasigla ng turismo dito sa bayan ng Malay, lalong-lalo na isla ng Boracay. Maraming salamat, Mayor Ciceron Kawaling, and congratulations sa bagong mandate. And I'm sure it's marami pang challenges na harapin, pero mukhang kayang-kaya naman, Mayor. Maraming salamat. Kaya po.